guys! Welcome back to my channel. Pinamalat pa ako, sorry. Hi guys! Welcome back to my channel. And today, gagawa tayo ng DIY mask. Kasi, as you know, dito sa New Jersey, labas na ng EO ang aming governor na lahat ng lalabas in public should wear mask. Especially sa mga grocery stores, hindi ka pwedeng pumasok. Kahit sa mga restaurants, hindi ka pwedeng pumasok na walang mask. Or kung nag-work ka outside, kailangan nakamask lagi. And wala nang mabilhan dito. Kahit mag-online order ka, yan, wala na talaga. So, ayun, I'll show you a very easy, I think, nakita ko lang din to online, yung dimensions na alam mo yun, yung madali lang gawin. So, ayan. Let's just keep on watching. So, magka-cut muna tayo ng 12 by 9 na cloth. Any cloth. Ito mga, ano ko lang, to tira-tira ko lang mga pinagbibili ko dati. So, ayan. 12 inches by 9 inches. Ayan. And then, if-fold mo siya dun sa patalikod. Ayan. And then, naglalagay pa ako ng isang tela na, I think 6 by 9. Kahit isa lang para magiging 3 layers siya or 3 ply na tinatawag. So, ayan. Pagdidikitin ko lang din siya. And then, nagpe-prepare na rin ako ng tali or yung parang para sa ear hook. So, ang ginawa ko guys, since wala nang nabibiling mga elastic or garter, ito, binili ko tong mga ponytails sa dollar store. $1 lang lahat to. So, at least maganda siya kasi iba-ibang kulay na. So, ang ginagawa ko, bawat ear is dalawang ganito. Dalawang ganyan. Tinatanggal ko tong metal na to para makagawa ako nito. So, ang size ng ear para yung parang universal na kasi ito pwede mo pa siyang i-adjust kung sakaling hindi magkasya. Pero generally, it should be 7 inches. Ayan. 7 dapat. Tapos ito, ginagawa ko dito. Ginugupit kasi ito naglulusen. Yung parang nagtatastas yan. So, gupitin nyo ng ganyan. And then, ang lighter, sunugin nyo lang yung dulo. And same way dito. Para hindi siya magtastas. Later on, itatahin natin siyang paganyan. Tapos, ibabaliktad. Yan lang. So, let's find out. Pasensya na kayo, hindi ako masyadong magaling dun sa sewing machine. Kasi medyo nagre-refresh din ako. Marunong na ako dati nung bata-bata pa ako nung yung manual na sewing machine namin. Pero ito medyo komplikado minsan. Pero ayan, let's keep on watching. Yellow itong natin. Ayan. Yellow. Papalitan din natin to ng yellow. Arte lang na. Yan. Diba? Mag-aano na rin tayo. Sewing tutorial. So, asan na? Yan. Ooh. Okay. So, ganyan. And then, ilalak natin. Diba? Ngayon ko lang din ginagamay ito eh. Ay, ano ba yan? Ayan. Tapos, gaganyan, ihuhook. Ihuhook ulit. And then, here. Ayan. Ayan, ihuhook. Ganyan. Tapos, yun. Then, we will sew this. Parang dedemanda. Itatahi ko muna itong
pang third na layer. Pero dito sa closure, magtitira tayo ng 2 inches dito. Ayan, mga 2 inches. Para pagka binaliktad na natin, meron tayong opening. So, yan. Tatahin muna natin. Kuha tayo ng pin. Ng bobby pin. Ay, ang tawag dito. Whatever pin. Para magano siya. Magpipin. Parang solder. Para hindi siya displaced. So, watch me, Sue! Watch me, Sue! Ay! Ang bastos! Watch me, Nenay pala. Ano ba yan? Ina natin. Good luck. Pasensyahan nyo na ako. Then, para makita nyo. Makita nyo ang aking failure. Practice makes it perfect. So, huwag kayong matakot na mag-fail. So, kailangan tandaan natin magtira tayo ng 2 inches. Okay? Don't fail me, okay? Makisama kang machine ka. Dahan-dahan lang. Ano ba yan? Okay, stop muna. Cut muna natin. Hindi siya straight. Pasensya na. Ano lang to. Low quality na mask. Kumbaga, homemade. Ano lang, pangmasa na mask. Diba? So, meron na tayo dyan. 2 inches. At least 2 inches. Hindi ko na mini-measure. Basta tansya-tansya na lang. Yung, ano ba, kaya mong Yan. So, ayun o, meron nang natirang 2 inches. So, bitin na natin. And then, tinatahi ko din dito sa side na to, yung mga excess. Usually, binubuhol ko muna para hindi siya magwala. Hindi siya mag-antay. So, tanggalin na natin yan. And then, ito yung medyo struggle ko itong paglalagay nito. So, the way we do it, yung dun sa front facing niya, ayan o, ito yung front mo kasi. Ito yung, So, igaganyan mo yan. Dapat ang position niya is nakaganyan. Nakaganyan siya, pero dun sa loob. So, para mag-stay in place habang itatahi natin dito sa gilid-gilid, maglalagay tayo ng pin. Ayan. So, ayan. Ilalagay natin ganyan. Ayan, o. Makikita nyo dun sa loob. Nakaganyan na yan. Tapos, tsaka ko siya ipipin. Ayan. Sobrang dali lang nito. Kung wala kayong sewing machine, pwede rin yung kamayin. Yung mga unang ginawa kong mask ko, kinamay ko lang din. And then, the funny thing is, ang ganito ko para sa ear, ang ear loop ko is rubber band. Hoy! Ito naman, bastos. Tatawanan niya yung mask ko. Ayan. Kailangan naka-loop siya. Or stay in place. Para pag pinadaan mo yan ng sewing machine, ayan, hindi siya magagalaw. Ayan, no? Nakita nyo, nasa loob na yung ayan.
Ayan. Diba? Yellow, yellow din. Ito yung advantage nito kasi madami kang pagpipili ang kulay. Madami pa akong tela dyan. So, might as well use it kasi ipapamigay ko to sa mga friends ko na frontliners or yung mga healthcare workers. Dami sila dito na nagkakaubusan na rin. Meron na akong personal use na kapag migay na rin ako ng I think 5. Gumawa kasi ako ng 6 kahapon. So, ayun. Yeah, let's make use of our time wisely ngayong quarantine. Is my own little way para makatulong. Hindi ko man ako makatulong financially or whatever. Yan. At least may nagawa tayong mabuti. May mariremember tayo na alam mo yun, may productive tayong maaalala na nagawa during this pandemic or during this crisis. Hindi ko lang maaalala na nagkasakit ako. Naalala ko rin na nakatulong ako kahit papaano. Ayan. Yan siya. So, ready na tayo para tahiin. So, natahi na siya. Pero ako, inuulit ko pa siya. Tanggalin na natin yung ating pins. Pwede nyo pang ulitin to make sure lang na matahi siya talagang todo pa. Ano ba tawag dito? Pa-horizontal. Pa-diagonal ba? So, yun na guys, tahi na natin both sides. Ngayon, lilinisan ko lang to sandali. So, and washable to guys. So, ang ginagawa namin is for every use talagang kada labas namin, linalabahan ko na after. Ngayon, maganyan, ibabaliktad na natin. Ready to sew na sa labas. Ayan. Ayan, ganyan lang ang pagbaliktad. Diba? May mask ka na. Lalagyan lang natin ng konting arte. Like, ipiplit lang natin. Yun yung medyo mahirap na part eh. Minsan hindi ko nagagawa. So, basta ano na lang. Bara-bara. Ito guys, don't worry sa mga friends ko na binibigyan ko. After kong tahiin, linalabhan ko na siya agad. Tsaka ako sa kanila binibigay. Dan nilalagay ko sa ziplock. Ayan. Shucks, nagpakita yung ano niya. Kasi dulo to eh. Okay lang yan. Sa likod na lang yan. So, dito ko ilalagay yung pleats. Ayan. Okay, dokes. We're almost done. So, ito yung medyo mahirap. Sabi ko nga yung mag-pleat. Ayan. Ganyan siya. Or the other way. Mas madaling the other way. Ayan. Para pag tinahi nyo. May mga ano din eh. Technique. So, ganito ako mag-pleat. Dito yung pin. Yung napakita, hindi ko na ano yung video. Pero yan, natahi ko na yung mga gilid-gilid. As in, dahan-dahan lang.
sa side na to, kung saan nandun yung pleat. Nakikita nyo ba? Hindi masyado. Dali. Ito natin bigyan. So, dito, ito na yung medyo mahirap na part. Pero, kaya natin yan. Yan. Medyo successful. Ah, yeah. There you go. Usually, dito ako pumapalpak na side na to parang, tabi-tabing yung pagtahi ko. Pero, ayan, ngayon nagawa natin kasi naka-video. Siya guys, tanggalin na natin and let's see, then lilinisan na natin. Maganda yung dire-diretso mo siyang tinatahi kasi para isang side lang yung may ganito. Ayan o, diba? Para malinis siya. Tignan. Yan, don't worry, ano ko to, lalabhan ko pa. Mas maganda talaga siya pagka pag triplets kasi medyo nagaganan. Bumbubuka siya dyan. Pero, pwede mo namang i-ganyan. Tapos, pagka maluwag siya sa'yo, pwede mong i-ganyan, itali. Or i-cross pagka sinuot mo. Yan. Diba? Instant. Ayan yun. Kailangan laging covered tong nose nyo and yung mouth nyo. Yan lang guys, and thank you for watching. Ayan, meron na tayong DIY mask.